Hello! Medyo malabo yung camera natin ngayon gagamitin. Hello, good afternoon, good morning. Welcome to our live. Hukang! Hello, good afternoon. Welcome to our live. This is Clani, Klabano, and welcome mga loves. So, anyone there from foreign country, say hi. We're going to have an entry today. Entry for our giveaways. Taas kamay po yung kung naririnig ako, please comment kung naririnig yung boses ko. Medyo kita na ba? Okay, thank you. Kuya Cris, Lorns, thank you so much sa pag-confirm ng boses kung malakas o hindi. Thank you so much. Hello, shout out muna sa inyo dyan, Lhoisee Tubersss, Mapagmahal 69, and Anthony Benitez, Chris Lawrence. Hello, welcome to our live. And please check the description box. And if you want a legit subscribers, please check the description box. Meron tayo dyang mga love pam na pwede nyong i-subscribe at legit yan mga loves. So maghintay lang po tayo ng mga ilan para ano tayo ng entry. Mainit. Hala, yung ano dito, ano to? So, paki-share po yung ating live para medyo marami tayo dyan. Medyo malaki-laki ang ating pag-giveaways ngayon kasi first time kong mag-giveaways sa entire YouTube ko na 2 years. Bakit naka-upcoming pa rin ito? Ayan na talaga. Full support ang aking family. Thank you so much sa mama ko na Lala&tinay Vlogs, Pacute High Host. My sister Lhoisee Tubersss and my brother Chris Lawrence. Ayan, shout out sa inyo. Thank you so much. Medyo mainit yung aking room at saka ito yung aking mask na dumikit dyan. Hala, Joji, ikaw pala yan. Hello, Joji. Shout out to you. Thank you po. Thank you so much. Salamat. May isa ka ng entry para sa ating
giveaways. Bakit wala ng aircon? Merong aircon pero kasi sa sobrang init sa labas, medyo mas malakas yung init sa labas kaysa sa loob. Kaya na parang natatalo yung init o yung lamig ng aircon. And nasa what call this, nasa gilid ako ng ang pangalan to, ng bintana, kaya talaga yung init is andito sa akin. Melody, hello host, hello Be, kamusta? Salamat naman sa pagpasok mo. Medyo madilim yung aking ring lights. Ayan, ilalagay na kita sa entry, Melody. Magdikita na lang kayo, magsampalan na lang po muna kayo dyan, mga loves. So, free kayo dyan magsampalan. Bigyan ko kayo ng mga jacket para kayo ay so, yung mga bibigyan ko po ng jacket. Anthony Benitez, where are you from? Pinoy ka po ba? Baka salita ako ng salita dito eh. Bakit naka-waiting pa rin to? Hejam TV, hello, welcome sa ating channel, Hejam TV, ayan mga loves, si Hejam TV is a teacher, okay? If you have a kids, a children na nag-online school, marami kayong matutunan dyan sa kanyang channel, and bisitahin nyo na muna yan. Anyway, mga loves, sa mga lalagyan ko ng jacket, ibig sabihin, yan ay mga nasa entry ko na, nakalista na sa entry ko. Okay? Sa entry nyo, o nakapasok na kayo sa entry for our surprise gift and money, load, kung gusto nyo ng load or ng cash or ng surprise. Medyo i-share lang po muna natin yung ating live para medyo dumami tayo dyan. Ayan, mga kapamilya at kapuso ang mga naandyan. Kaya pasensyahan ang aking background. Lagyan natin ng medyo ilaw. Ayan. So, ayan mga loves. So, yung mga lalagyan ko ng jacket, meaning nasa entry na kayo. Kasali na kayo sa ating pag-giveaways. Where is my ball pen? Okay. Thank you so much sa 9 million viewers. Ayan, thank you so much sa inyo.
So, yung mga may blue na dyan, pwede na po kayo mag-start lapag ng link nyo. But please, tulong na lang po sa host na wag kayong sunod-sunod yung pagbaba ng link. G, mapagmahal 69, kamusta ka na? Magtawag ka naman dyan ng mga friends mo, be. Para naman dumami tayo. Anthony Benitez is still there. Hello. Mai Landrito, hello naman. Kala ko nakalimutan mo na ako. Hindi na kita nakita. Shout out to you, Mai Landrito. Ayan mga loves. So, dikitan nyo tong mga yan, yung mga pumapasok na yan. Mga bago lahat yan. I mean, mga bago nyong kakaibiganin. O yayakapin niya mga yan. So, wag kakalimutan ng tamsak. Isang tulong na rin yan sa host. Bakit anong name mo sa YouTube mapagmahal 69? Bakit ganyan? Hindi, okay lang yan. Okay lang yan, be. Lhoisee Tubersss, baba ka na ng link mo para madikitan ka. Sino to? Mel Giday. Ayan, sila Mel Giday, sila Mai Landrito, mga kaibigan ko yan dito. Mga katrabaho natin yan, so kailangan natin silang puntahan. Na-moderator ka na ba to? Wait lang po. Add moderator. Okay. Gracia Vlog, shout out to all. Hello Ate Gracia Vlogs, kamusta? Welcome sa ating live. Ayan, so yung mga pumapasok po dito at meron na kayong, binigyan ko na kayo ng jacket, meaning blue, color blue na yung inyong pangalan. So pwede na pa kayo magbaba ng link at kasama na kayo sa ating pag-giveaways. So medyo maglalabas tayo ngayon o maglalabas ako ngayon ng medyo di naman ganun kalakihan compare sa mga iba na ating ipapamigay or i-give kasi double celebration ang meron akong 5K subscriber at the same time is this month is magbe-birthday ako. So we're going to have an raffle on next Wednesday mga loves. So keep in touch lang. Mai Landrito, where I am now. Nad Someg, Harang Habasus. Harang Habasus. Ayan, welcome to Nad. Am I right? Sa pronounce ko. Pasensya na ha. Hindi ako ganun kagaling sa banyagang salita. Yaj Someg? Ayan, welcome. Baba na po ng link yung mga blue na dyan. Magbaba na kayo ng link para kayo ay madikita na. Somig na lang.
Team Langga, Yahoo, hello, hello, welcome, welcome po sa inyo. Tawagin nyo na ang inyong mga Team Langga. Ayan, so kaway-kaway po sa mga hindi ko pa nadyajakitan o nalalagyan ng blue. Lapag lang po ng host. Ayan, meron na kayong mga jacket lahat. So, lapag nyo na po, isa-isa lang, lapag nyo na ang inyong link. Hi host from Someg. Ayan, si Mai Landrito, nagbaba po siya ng link. Ating puntahan na yan, ang cute ng kanyang channel. May pagka-Korean something ang kanyang intro at kanyang outro. May pagka-anyo nga sayo. Sure, thank you so much po, Someg. Thank you po, thank you. Thank you sa pagdikit with the full package. Ayan. BG lang host from Cris, Lorns. Okay lang kuya, thank you so much. BG ka lang dyan. So ayan mga labs, kung sino pa kayo po yung mga naandito, please check the description box kasi meron tayo dyan mga legit na mga kaibigan na pwede nyo dikitan din. Andito na rin yata lahat ng mga naandyan sa description box. So magtawag pa po tayo, kung may matatawag pa tayo dyan, pakishare naman po sa ating YouTube, sa ating community para medyo dumarami ang ating mga kalablab, ang ating mga kapamilya at kapuso. Ayan, so this is my first ever giveaway sa 2 years ko sa YouTube. So kaya medyo merong malaki hanggang sa paliit ang ating giveaways. Sigurado namang matutuwa kayo kahit papaano kung sino man po ang ating mabubunot sa ating pag-giveaways. Congrats host from Cris, Lorns. Thank you kuya. Soon kayo naman. Darating din tayo dyan. Darating tayong lahat dyan. Medyo kailangan lang natin ng sipagan. At medyo kailangan lang natin alisin ang ating stress. Gawin lang natin, pangpalipas oras kung wala kang ginagawa. Especially ngayong lockdown. Ngayong lockdown is, what you call this? Wala tayong gaanong ginagawa. Yan, gawin nyo lang hobby yung pag-YouTube. Ayan, si Lhoisee Tubersss is, nagbaba po siya ng link. Paki-subscribe na dyan. Pakidikitan na mga loves. Power! Power! Ayan, basa kilikili. Anthony Benitez, andyan ka pa? Are you still there, Anthony Benitez? Pwede kayong magbaba ng link kung gusto nyo. From Hejam TV, ayan, happy birthday po, host. Thank you so much, Be. Thank you so much, Sisi. At medyo in advance ko lang para magkaroon tayo ng entry. So, stay lang kayo dyan, mangisda, mamiwas kayo dyan. Free yan. O yan, may bago tayo na si Giselle JC Abril. Hoy, bruha, ano na nangyari sa'yo? Tinamad ka na. Ano na nangyari sa'yo, Giselle JC Abril? Tinamad ka na. Dapat tumatalon ka na ngayon kung dinere-diretso mo yan. JC Abril. Kung dinere-diretso mo yung iyong tahanan, ay baka ngayon ay meron ka ng bakod.
Ana Garcia, happy birthday host, tamsak na. Ayan, si Ana Garcia, naka-live lang siya ngayon. Bali yung main account niya is Lady Ann Vega. Pwede nyo siyang dikitan sa Lady Ann Vega. Niyaj Someg. Ayan. Ano to? Lady Ann Vega. So, ayan nga po pala, ano nga to? Yung sa load natin, okay? So, kung sino man po yung mananalo sa load, na giveaways natin, either kung gusto nyo sa Pilipinas or kung dito sa Kuwait, load dito sa Kuwait or load sa Pilipinas. So, kung sino man po yung mananalo sa load, may pamimilian kayo ng load dito sa Kuwait, paloloadan ko kayo, at sa Pilipinas ay may maglo-load sa inyo. Ana Garcia playing. Ayan, Angel Andrea Vlogs. Ayan, welcome. Welcome po, Angel Andrea Vlogs. Ayan, mga loves, medyo dikitan natin ang mga yan. Marami-rami na rin yan. Guys, baba kayo ng link nyo para medyo masaya-saya naman yung mga didikit dyan. Angel Andrea Vlogs. Ayan, si Angel Andrea Vlogs, welcome to you. Bigyan na rin kita ng jacket para makapagbaba ka na ng link. Hi, Ma'am Pasale, the Angler. Tama po ba ang pronounce ko? The Angler Thrasher. The Angler Thrasher. Ayan, dilagyan na rin kita ng mga loves, please lang po, kung main yung account nyo, yung naandito, is much better para yun yung madikitan ng mga naandito. Kasi yung tinatawag na ninja, hindi naman na medyo active yun. So parang mababaliwala lang kapag dinikitan ng mga naandito yung ninja nyo. Dapat yung main account nyo yung inyong padikitan sa kanila. Okay, sino pa po ang walang blue o walang jacket? Kahit mainit, no, kailangan natin ng jacket. Jenice_Junior. Pasali, ma'am. Sure. Jenice Junior. Yan, medyo mahaba-haba na. Mahaba-haba na ang ating entry. So, Jenice Junior, if you have a video on your channel, baba ka ng link para mabalikan kayo. Okay, mga labs, reminders lang po para po para maging legit kayo sa inyong pupuntahan, panoorin nyo po muna sila. Kung halimbawa yung intro nila is like 20 minutes, it's at 20 seconds, 1 minute a seconds, please panoorin nyo na yun full. Saka nyo pindutin yung subscribe. Para medyo legit at si Lolo, alam nyo si Lolo medyo mahigpit ngayon eh. Kailangan nila yung mga totoo talaga na dumidikit sa isang channel. Dayan Dayo, salay mi ate. Dayan Dayo. Parang alam ko yung mga pangalan na yan
Hello, hello. Kamusta sa inyo? Kamusta kayo? Ayan, si Dayan Dayo. Dayan. Parang na ano ko yung mga pangalan nyo dyan. Salamat sa inyo ha. Thank you, thank you. Dayan Dayo. Ayan mga loves. Dikitan nyo na yung mga yan. Yung mga nagbababa ng link, ayan, unahan nyo na yung mga nagbababa ng link. Kailangan natin yung dikitan. 7. Hala, Janice, ikaw ba yan? Paano po sumali? 779 Kabantog. Hello. Tawagin mo lahat ng Kabantog. Ano ka ba? Papuntahin mo dito. Malay mo manalo ka ng 1 kilong bigas. 1 kilong bigas. Bibigyan ko kayo ng 1 kilong bigas. Yun lang pala ang pa-surprise, no? 1 kilong bigas. So, 17 Kabantog. Kasali ka na po sa entry. Kasali ka na sa ating pag-giveaways. Mag-aya na kayo kung sino yung mga taga-Balite dyan. Medyo maganda rin yung 1 kilong bigas at saka 1 sardinas, no? Ayuda rin yun. Ayuda rin yun. 17 Kabantog. Saan ang pangalan mo? 17 o 79? Sorry naman. Hindi ganun kagaling ang ating nyo sa pagbabasa. Ayan, kamusta? Welcome sa inyo. Mga taga-Balite, tawagin nyo na yung mga taga-Balite. Victoria na yan, dyan sa Pilipinas. So, nasa na ako? Nawala na ako. Bigla akong nawala. Dumating lang to si 79 Kabantog eh. Nawala na tuloy ako. Kamusta naman? 79 Kabantog, magtawag ka na dyan. Okay, mga labs. So, ngayon, bali po yung mga pumupunta ngayon is entry, okay? Yan ay kasali na po sa aking pag-giveaways. On next Wednesday, ay meron pa po tayong live para po bumunot kung sino man po yung mananalo. Bakit ko po nag-start ako na mag-collect ng entry? Kasi po para malaman ko kung ilan ang aking bibigyan. Actually, mas gusto ko talaga lahat kayo bigyan yung mga naandito. Kung kakayanin ko, ay lahat kayo bigyan ng kahit papaano ng ayuda kasi, I feel so blessed talaga mga loves na nakarating ako ng 2 years sa YouTube and especially ngayong 2020 July is nadagdagan na naman ng aking kabataan. Ayan. So kaya pasensya na sa English ko, hindi ako ganun kay English. Medyo kung meron mang English diyan, at least maintindihan nila kahit konting English ko. Ano ba? Ano ba sasabihin ko na wala na ako? Hi po Ninang from Balite. Ha ha ha. God bless po sa inyo diyan. Ayan, lastly Kabantog. Welcome. Gusto ko kayong ihag. Mali pala yun. Gusto ko kayong yakapin. Namiss ko na kayo. Lalo na kayo dyan. Hello, nasa na mga taga-Kuwait? Kaway-kaway sa mga taga-Kuwait at taga-ibang lugar. Taga-US, Canada, Taiwan. Asa na po kayo? Namiss ko kayo. Yung mga talagang nagko-comment sa aking mga videos, sa aking mga vlogs. Asan po kayo? Paramdam po kayo dito. Okay. Lastly, Kabantog. Hello, kamusta? Medyo mainit talaga. Ang init. Yung liwanag, alam mo yung reflection dito, yan yung bintana na napakainit. Ayan, kung kayo po ay merong video sa inyong YouTube, ibaba nyo yung link dyan para mabalikan kayo. Miss you na din from Kabantog family. Uy, na-miss ko na talaga kayo. Ang magagandang Kabantog. Ang mga sexy na Kabantog. Kamusta kayo?
Maybell, hello. Mag-ano ka dyan? Magbaba ka ng link mo, Mai Landrito. Mai Landrito, salamat. Maya kita suklian. Painitin muna tayo para di napalo ni Lolo. Correct. Angel, Andrea Vlog, Lala&tinay Vlogs, Pacute check. Ayan mga loves, yung mga link pong nasa baba is ilagay nyo na dyan. So mga kabantog, balik tayo sa inyo mga kabantog. Kamusta kayo? Kamusta ang balite? Parang ang dami ng apo Madami na ba akong apo sa inyo? Apo sa inyo talaga. Ayan, magtawag pa tayo mga loves. So gusto ko yung marami para marami rin akong may pamigay. Pasensya na sa napagpaypay ho ka kasi mainit talaga eh. Jenny Scorfo, silo Ate Lani, dalawa na apo mo sa akin. Wala, dalawa na agad dyan, Janice. My goodness. Ang dami ko ng utang. Ang dami ko ng utang sa inyo. Angel Andres Vlog, Mai Landrito check. Okay, sana po medyo legit tayo mga loves ha. Legit tayo para medyo hindi tayo magkaroon ng headache, stress sa mga nababawas sa ating bahay. Hejam TV, thank you so much from Mai Landrito. Maybell, magbaba ka ng link mo. Mai Landrito, baba ka ng link. Ayan, thank you so much sa alam ba yan, 13 million viewers. Ayan. Yung mga naandyan, share nyo naman yung ating link. Yung live po natin ngayon is, ang purpose ko lang po talaga is magkaroon ako ng giveaways, i-share ko yung blessing, okay? Hindi ko po kayo pinipilit na mag-subscribe sa akin. I'm just want to share my blessing. So, ayan. So, pero po yung mga naandito, kung pwede is dikitan nyo po yung mga nagbababa ng link. Okay, yung mga nagbababa ng link dyan, dikitan nyo. Ayan sila, Lhoisee Tubersss, Mai Landrito, Hejam. Ayan. Kabantog Family Powerhouse. Ayan, namiss ko talaga kayo mga kabantog. Sexy ka pa rin ba, Janice? Sexy pa rin ba ang Janice? Angel Andrea Vlog, may bakas ka po ba? Hehe. Ayan mga labs. So, yung mga didikit, please leave a bakas, a comment sa kanilang mga video because hindi naman nila malalaman yan na pumunta kayo kung hindi kayo mag-iiwan ng comment. Inahing pigi na bank na te. Naghahabol ka na sa mga ate Jane mo? Just sorry, please. Okay, ayan may bago tayo mga loves. So, Eli Janwati Hadir. Hi, welcome. Assalamualaikum. Are you Filipino? Are you Arabic or English? Eli Junai Wati Hadir. Welcome to our family here. And I'm going to have a giveaways. And you have, hi, walaikum salam, kaka. Hello, Ellie. Welcome. Ellie Junaiwati. Am I correct pronouncing your name?
I'm going to give you a jacket so you can drop your link. Ayan, good girl. Mai Landrito. Ayan mga loves, so yung mga nangingisda o yung mga nagdidikit dyan, please don't forget to see or to check our description box. There is friends or love family there that they are legit. Ha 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 ha. Iisang kilong bigas, malalaking bagay na yan. Ha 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 ha. Oo, tama yan. So, kung marami tayo o kung marami tayong mga entry, for sure magbibigay ako ng bigas at ng sardinas para sa ayuda. Ayuda ni Clani. Kakaurang, mano, tidak manggiri, bahasa. Are you Thailander? LG Junawai tip. If you can speak English, so you can write English. So we can understand you. And you can drop your link there. So they're going to your channel. Napapalaban ako nito ah. Ayuda! Uso ang ayuda! Why? What happened, Ellie? Ellie Junaywati. Just, what you call this? Just leave your, or drop your link. From Indonesia. Okay. How are you, sister? I have a lot of friends in YouTube. They're always commenting on my videos from Indonesia, Thailand, Vietnam. Welcome to our family, Ellie Junaywati. Ayuda time from Leslie Kabantog. Mai Landrito, basta may bakas makakaasa ng wagas. Wow, may pahugot si Lhoisee. Tama ba, be? Lhoisee? Lhoisee o Lhoisee? Tama ba? Tubers. Ayan, don't forget to give me a like. Good live, sister. Thank you so much, Ellie Junaywati. I'll see you around always. How are you? How's your place? Lhoisee Tubersss, okay lang kahit mayabe. Alam ko naman sure ang balik mo. Ellie Junaywati, baba ka link. Si Ellie po ay from Indonesia. So you can speak in English. People, you can drop a link, Ellie Junaywati, so they can come to your channel. My Basta Organic. Rona's Vlogs! Hello! Hello ate, kamusta? Welcome po sa live. Thank you so much. Thank you sa pagpunta. Rona's Vlog. Rona's Vlogs. Hello din po. Kamusta ate? Thank you so much po talaga sa pagpunta. Alam kong busy rin kayo. Ayan, meron ka na rin pong jacket ate. So, alam kong medyo okay na yung ano mo, pero baba ka po ng link. Pa-jacket host. Okay na, Ate Ronas. Okay na, ayan. Si Ate Ronas Vlogs. Ayan, mga loves, balikan nyo siya. I mean, puntahan nyo siya. Iwan lang kayo ng mga bakas at please watch
minimum 3 minutes or 1 to 3 minutes para po legit yung ating pagpunta sa kanilang mga bahay. 7-9 kabantog, wala po kaming vlog. Okay lang yan, at least andito kayo. 'Di ba? At least kasama kayo sa entry ko na napabigas, pabigas. Napabigas pa 1 kilong bigas. Kahit alam kong marami kayong bigas. Maraming bigas ang mga kabantog eh. Nasa na ang aking family dyan, ang mga Estrelyado family. Baka pwedeng tawagin nyo dyan. Nakakamiss din naman ng mga yon. Nasa na sila? Wala na po talaga. Wala na po talaga. Wala nang bigas, 7-9. Asya, mamimigay ako ng bigas. Mga 1 sakong bigas. Ilang kilo ang 1 sakong bigas? Ha, ilang kilo ang 1 sakong bigas, mga loves? Lhoisee Tubersss. Ganan ang basa. Lhoisee pala yun. Lhoisee, silent E. Lhoisee Tubersss. Okay, thank you for the correction. Opo, wala na. Ha, ha, ha. Pero may ulam naman. Walang bigas pero may ulam. Papakita ko sa inyo yung papamigay kong peso. Alam niyo ang dami kong peso. I mean wait lang. Medyo nasa taas yung ating ano. Ay my God. Ay my God. Ito ay papamigay ko. Isang bag. Isang bag. Choppy na. Ito ang choppy na yan. Choppy. Lhoisee Tubersss, ganan po ang basa. Okay, Lhoisee Tubersss. Ayan, pinalitan na. Joji Pineda, shoutout daw po sa birthday po, Ruel. Ayan, si Ruel Pineda, pa-shoutout naman sa kanya. Birthday niya po ngayon. Anong handa dyan, mga kumpare? Kamusta na sila? Kumusta na sila, Clint? Sila dyan. Wala na yung aking ano. Choppy. Ayan, para maniwala kayo na may peso ako na naandun sa thumbnail, sa picture na nakalagay. Nasaan yung peso ko? Nawala na. Where is my peso? Sophie? Rona Vlogs, done to you from Lala&tinay Vlogs. Nawala siya. Nawala yung peso. Nawala yung peso, mga loves. Nawala ang piso. Sophie, say hi to them, Sophie. Say hi. Hello sa inyo. Ang buhok ng lalagas. Dali, say hi. Say hi. Say hi. Hi muna. Hi. Hi. Say hi. Hello. Ay, hello daw ta. Wala sa mood ang aking pusa. OTW, Lala&tinay. Ayan, mag-ano kayo dyan. Baba kayo ng link, mga labs. And mag-invite na rin kayo. Para dumami tayo. Hindi ko makita yung aking peso. Wait lang. Pakainin ko lang yung pusa ko. Yala. Okay. Where is my peso? Ayan o. Alam ko pa yung ano, yung peso. Ano ba yan? Yung buhok. Ayan o, may 1,000 tayo dyan. Ayan. 1,000. Meron tayo dyan 20 pesos. 20 pesos. Ilan yung 20 pesos dyan?
Ayan, madami-dami. Oh, yan, 20. Ganito na, di ba yung bagong 20 pesos? Ayan. And also, we have a 500 pesos, 50 pesos. Alam ko pa ang pesos. And, ayan, 50 pesos. Tinatanggap pa ba to? And 100. Ayan, 100. Meron pa akong peso. Madami-dami to, kaya mag-aya na kayo dyan. Mag-aya na kayo dyan. Magkano ang isang kilo? Ay, isang kilo. Magkano ang isang sakong bigas? Para sa ating ayuda. O, ilang kilo yun? O, ang dami nun, 50. 50 ba? Tama. Opo, bagong pera ng Pinas. Bago na to. So, pwede pa pala to. Ronas Vlogs, nadalaw na po kita from Mai Landrito. What happened, Sophie? What happened? Uy. What happened? Ayan, medyo baba na lang kayo ng link mga loves at medyo busy na ang iba. Mag-invite pa kayo dyan. Angel Andreas Vlogs, dan na po from Hejam TV. Where is my phone? Hala, nasaan ang phone ko? Sophie, halika na. Sophie. Rona, may bakas na mi bekenemen from Lhoisee Tubersss. Ayan, 14 million viewers. Thank you naman po sa inyo dyan. Okay. Isang kilo ng bigas is 1.9 and isang sako ng bigas. Ha? 19. 19 pesos ma? 19 pesos. Isang sako ng bigas is 2,200. Oh, malaki na rin yun. Malaki na rin yan. Erase ko ma yung ano mo ma, yung numbers kasi bawal daw yan eh. Okay? Thank you so much ma. Thank you sa Lala&tinay vlog sa ano, sa presyo ng bigas. Ayan, medyo malaki-laki na rin pala yan. Lala&tinay vlogs. Ayan, meron siyang binabang link, please. May entry na ba ako, host? Yes po, andito na po. Lahat ng may blue na jacket is andyan na. Pangit ang aking Rona Vlogs. Ang aking sulat ay di kagandahan. Ayan, 13 million viewers. Mag-aya pa kayo dyan mga loves. So, nasa ng ating Estrellado family, asa ng ating mga family F club there. Nasaan na sila? Ikaw na magbura. Okay na ma, okay na. 1.9. 1.9. That's good. Ayan mga loves,
Thumbs up dyan. Ano naman niya, Ryan? Ha, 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 ha. Isang kilong bigas. Isang kilong bigas. Jim Dayo! Pa-subscribe po sa channel ko, Jim Dayo YouTube. Thank you po. Hi, Jim Dayo. How are you? Kamusta naman po? Jim Dayo. Sino si Jim Dayo? Okay. Shout out to you, Jim Dayo. Pamangkin ni Dayan. Maraming salamat. Jim Dayo. Sure. Lagyan natin ng jacket para makababa ka. Baba mo na lang ang link mo, be. Jim Dayo, baba mo yung link mo ng iyong channel. Wag masyado yung mahaba. Kaya, lagyan mo ng iyong, ano ba yan, boy? Pinaglalaroan mo na naman yan. Tanong mo, naiinis na naman siya. Naiinis na naman ang sope. Inaamay ka na naman ni Kuya Ryan. Achubi! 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 Thank you po from Jim Dayo. Ayan, baba ka na po ng link, ate. Jim Dayo. Ayan, thank you so much sa tulsok. Tulsok ba yan? Tamsak. Ang tawag nila dyan tulsok, tamsak. Ano nangyari? Lastly Kabantog, bakit dinilit mo yung message mo? Lastly, hello po kay Kuya Ryan. Ayan, Kuya Ryan, hello daw. Sabi ni Lastly, pakita ka nga. Na-miss ka na ni Anong pangalan nun, boy? Ano daw yun, be? Mai. Sabi niya, Sabi ko magpakita. Sabi niya, Sana all nagba-vlogs. Lhoisee. Ano ba yan? Wala na naman ako. Tubers. Mag-vlog ka na rin kaya. 7-9 Kabantog. Mag-vlog ka na rin. Para panlipas oras. Ayan, tatlong, 13,000 o 13 million viewers. Salamat po. Shout out sa'yo. Sabi ni Mai. Ate Lloyds, kaya pala may pinagkakaabalahan ka na, from 7-9. May kalbo, sama mo sis. Si kalbo, ayaw magpakita sa camera. Ayan, share na lang natin ang ating live, mga loves. Medyo konti pa itong ating entry. Konti pang ating ilalabas na kayamanan dyan. Kayamanan. Kayamanan, be. Dito lang ako papalit lang ng bedsheet. Sure, be. Baba ka lang ng link.
Thank you naman so much, Lastly Kabantog, sa pag-share. Ayan. Sa lahat po ng didikit, makakaasa po kayo, di ako budol-budol. From Mai Landrito. Ayan, dikit-dikit lang kayo mga loves. So, medyo kukonti pang ating pa-entry. Nasa ng ating mga lovers dyan? Wala mo kamo ko lagi. Lhoisee Tubersss, trusted channel ba dito, masarap mangisda. Hahaha. Haha, suplado sa personal. Oo, be, Mai Landrito, super suplado sa personal. Yes, from Lhoisee Tubersss. Ayan, 15 million viewers! Baba kayo ng pangalan nyo para makasali kayo sa ating pa-entry. Hello everyone, anyone there in the background or silent viewers, please welcome. Put your name here so you can join our giveaways. Ayan, ang lahat po ng nandito ay organic, especially yung mga nagbababa ng link na meron na diyang mga video na nagagawa na pwede nyo panoorin. So, click nyo lang yung mga link nila at kayo ay magkakaroon na ng legit na kaibigan. Naghahakot pa po ng manonood. Thank you, 79 Kabantog. Salamat. Konti pa to. Isang sakong bigas pa lang to. Isang sakong bigas lang tong ating ayuda. O baka kalahating sakong bigas pa lang to. Medyo damihan naman natin dyan. Baka malay mo ano tayo dyan ng ilang sakong bigas. Ilang sakong bigas. Makailang sakong bigas kaya ako para sa ating mga pag-giveaways. Kala ko ba mag-ano kayo? Sino naglalaro? May naglalaro na? Shopee. Asa rin ba ang Shopee? Oh. Pa-subscribe po. Ilang ano na yung ano mo be? Jim, wait lang. Jim Dayo. Jim Dayo. Let me see your channel kasi okay. Sophie. Okay, Jim Dayo. Okay, Jim Dayo. So, alam mo na yung ano, kasi nagsisimula ka na 2015. Kailan ka nag-start? Last 1 year ago na nag-start ka, Jim Dayo. So, alam mo na yung alam mo na yung mga policy natin sa YouTube. I mean, policy ni Lolo sa YT. So, kailangan natin medyo sundin yung mga policy na yun.
So yung mga, alam mo yun, yung mga medyo maliliit na salita na bawal, ayan, medyo kailangan nating iwasan para medyo dumami yung ating mga kaibigan, yung oras natin ay madagdagan. So iwasan natin yung ayaw ni Lolo, tulad ng yung mga S. Yan. Tapos manood ng ayos, manood ng ilang minuto, minimum 3, at kung po pwede, habaan nyo na o panoorin nyo na yung buong video para tulong nyo na rin doon sa pinapanood nyo para doon madagdagan yung oras nila. So mag-share lang tayo ha. Saglit lang po ha. Share lang tayo muna para medyo dumami ang ating better. Sana all YouTubers, hahaha, from 17 ako ng 17, 79 kabantog. Mag-music tayo para hindi naman kayo. Seb na lang po. Ay, okay. Napakahaba na ano haha, para di po kayo mahirapan. Nahirapan sa pagbabasa no? Tan, tanananan. Tingnan natin yung mga ano ngayon. Online. So, ayan, may patatlo. 15 million viewers tayo. Sino to? Oops, wait. Nalimutan tayo. Hello sa 14 viewers natin. Wala na ba tayong madagdagan dyan? Kamusta kayong lahat? Na meron na kayong entry. Melody, sino ka? Achubi na. Kalim ka na naman dyan. Kasali po din yung friend ko na si Jennifer sa Sigarepo.
Hindi na talaga ako marunong magbasa. Saglit lang ha, medyo nagutom ako. Kuha lang tayo ng makakain. Lugaw. Or yung noodles. For now, si Sophie muna ang host. Sophie host. Ikaw muna host. Okay? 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 Or inaantok? Okay? Or no okay? Stay there. Stay Sophie ah. No. Ayan, dikita na. Nadikitan nyo na ba lahat yung naandyan? Yung may mga link? Ala, ang cute po ng pusa. Thank you, Ben. Jim kayo. Wala, mahulog. Hi! Ano niya, ano? Sophie! Sophie, ano yan, Sophie? Ba't nakahiga ka dyan? Ikaw ang host eh. Ayan, 15 million viewers. Tama si host from Cris. Magmukbang na muna tayo ng lugaw. Maglugaw muna tayo. Ano to? Wait, Sophie! Sophie! Tama ho, sunod lang tayo para mabilis ang angat. God bless sa lahat dyan. Mag-ano tayo? Ayan, pasok-pasok lang. Ha? Nasabi? Nasabi? Where is my Sophie? Where is my Sophie? $10 million viewers. Ayan, meron tayong bago. Paul Omega. Hello, shout out to you.
Paul Omega. Ayan mga loves. Paul Omega. Sali natin yan sa ating entry. Nasaan ang ballpen ko? Nawala na. Sope, nasaan ang ballpen natin? Paul Omega. Shout out. Big shout out. Big shout out sa iyo, Paul Omega. Baba ka na ng link. Kung meron kang vlog or video. Sana all nakalugaw, kaya nga bibigyan kita ng bigas. Mamimigay ako ng bigas para may panlugaw. Si John Paul. John Paul? No. Magsalita ka, dali. Sabihin mo, hi. Hi. So, okay, baba. Go down. Mamaya na kita kakain mo lang eh. Paul Omega. Si John Paul? Si John Paul. $11 million viewers. Hello, mag-aya pa kayo para medyo marami yung ating mapa giveaways. Music muna tayo nito. 한밤에 나 홀로 너를 생각하네 이런 기분 설명할 수 오늘은 마저 나의 여행을 소문내 네가 좋아하던 와인과 술을 준비했겠지 기다린 너를 하면서 너를 추억만 하게 됐던지 어쩌다 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 Yayain mga taga-churchmate. Oo nga. Ayan. Na ano ako. Kamusta dyan, Paul? Kamusta ka naman? Comment lang Ate Jen, haha, para mapansin. Hanap tayo ng music. May noodles? Bakit? Noodles ka pa.
Kala ko pansit canton. Noodles pala. Nasa work yung iba. May work na kasi yung ibang mga vloggers. Kaya medyo ilan lang ta. Jennifer Sagiri. Hello. Shout out to you. Welcome. Nagbudots tayo. Hi Ate Jessica de la Cruz. Hello! Sayaw tayo, sayaw. Jessica de la Cruz. Hello Ate. Hello Be. Kamusta? Jennifer Sigire. Jennifer Sigire. Okay, kasama ka na sa entry. Friend ko po siya, si Jennifer Sigire. Okay, thank you so much sa pagpunta ng inyong mga friend, be. Sige, isama ko yan sa entry para meron tayong pambigas. Pambigas. Depende sa inyong mapapanalunan kung bigas or load or kung anong paman. Jessica de la Cruz, hello sa'yo. Shout out. Kamusta ka na, be? Kamusta kayo dyan? Sali kita sa pag-giveaways natin. Okay lang po ito. GCQ na ulit. Daming matitigas ulo dito sa Laguna. Oo nga ano ba yan? Di na tayo natapos. Di na natapos ang ating ganyang mga Sinabi ko bang sa'yo? Akin naman to. Hinalo mo. Ayan mag-noodles tayo. After ng lugaw, mag-noodles. Kaya mga pagkain ng mga nagtitipid. Ayan, salamat po sa 13 million viewers. At kayo ay kasali na sa aking mga pag-giveaways. Actually, dito sa Kuwait, dito sa Kuwait, yung lugar namin dito, sarado pa rin, lockdown pa rin. Hindi pa rin kami makalabas. Or, kung meron kang pass na pwede kang pumasok sa trabaho, pwede. Pero kasi dito, medyo, yung lugar namin, na pinag-i-stayhan, is, medyo mas marami yung affected. Kaya, yan, lockdown pa rin. So, kaya kailangan talaga na, yung wag nang matigas ang ulo ngayong mga panahon na to kasi alam mo yun, pare-pares lang tayo. Kain tayo ng lugaw.
Kamusta naman po kayo dyan sa Kuwait? Kaya medyo okay naman, nakakaraos. Syempre yung ibang kabayan natin is walang trabaho, walang sahod. Kaya kailangan lang kumapit sa may kapal para maging matatag. Kuya Joseph, kasama niyo na rin po si Kuya Joseph. Oo, magkakasama kami dito. Tsaka po si Kuya Ryan. Yes, John Paul. Kamusta ka na? May asawa ka na ba, John Paul? May asawa na ba si John Paul? Rapunzel di Maunahan. Hello po. Hello sa iyo. Hello sa inyo. Kamusta? Shout out. Pasabi po. Pa-shout out kami kay Kuya Ryan at Kuya Joseph. Speaking of Kuya Ryan and Kuya Joseph is, makikita nyo siya, may channel na rin siya sa JCT Wapo. JCTWFO. F, tama ba? Yun, may channel na rin siya doon. Pwede nyo siyang makita doon. Pwede rin kayo mag-comment or pag nagla-live siya everyday. Sorry. Nagla-live siya, ayan, pwede kayo mag-comment doon pag nagla-live siya. Churchmate din po yung si Rapunzel. Okay, thank you so much. Nasa church ba kayo ngayon? Nasa church kayo ngayon? Pwede na ba magsimba sa church? Oof. Vloggers nga po pala, mga tonggo. Oo, kailangan mag-vloggers. Sayang ang internet pag di mo ginamit. Okay. Bawal pa po ata ang simba. Okay. Kamusta naman sila sa church? Kamusta sila, Pastor Moon? Bata pa po ako, ate. Bata ka pa dyan. John Paul. Hoy, John Paul, matanda ka na rin. 17 years old. Ang anghang! Ang anghang pala nito. Okay naman po ang church. Nagpaayuda din po ang church nung Sunday po. Good.
Ayan, sige, tawag lang kayo. Mag-invite lang kayo ng mga andyan para marami tayong mabigyan ng ayuda. Pinagpapawisan na ako kasi yung kinain ko ay maanghang. Derbay kabantog. Ayan, ang dami nyo ng kabantog. Malamang talaga may makukuha sa giveaways ang kabantog. Sa daming entry ng kabantog, kailangan may makuha sa inyo. Derbay kabantog. Lala&tinay vlogs Pacute. Okay naman sila, pastor. Di ba nagkabuhawi daw sa church? Parang lagi na lang may buhawi sa Pilipinas ah. Si Rapunzel, meron na siya. Rapunzel, di maunahan ba? Mag-comment po. Mag-comment po dyan yung mga gustong magsali. Sumali sa entry. Oh my God. Talaga? Kahit saglit lang yung buhawi, may na-damage din, no? Jennifer Sagire. Meron ka na, be? Andito na yung name mo. Jennifer Sagire. Tsaka po, Derbay. Okay, ando na po. Ayan na, yung mga nagbababa ng link, i-subscribe nyo na lang yan, mga loves. Pag naka-blue na po kayo, pag blue na yung pangalan nyo dyan, pag nagta-type kayo, di ba, blue na yung pangalan mo, ibig sabihin yan, kasali na kayo sa entry. Kaya mag-aya pa kayo yung gustong sumali sa entry natin. Ito yung unang pa-entry ko o pag-giveaways ko sa aking YouTube channel. Kaya medyo pagtutuunan natin to ng pawis. Opo, marami din po napinsala kami po, hindi. Wala po kasi kaming bubong ang bato. Oo nga naman pala. Lastly, kabantog. Lala&tinay vlogs, oo daw. Doon mismo sa malapit sa church yung buhawi. Oo nga, nakita ko nga yung video ni Mona. Life's Journey! Hello! Kamusta? Welcome! Welcome sa ating live stream na pag-giveaways. Nasa Kuwait ka pa rin? Opo. Ate Lins, nagbago ka pala ng ano? Nagbago ka pala ng pangalan, Ate Lins. Lins Life Journey. Lins New Journey. Oo, kilala kita, Ate Lins Ibanez. Nagbago ka ba ng pangalan o ano to? Oo, change lang sis. Okay. Lynn's New Journey. Ayan mga loves, yung mga vlogger, please subscribe si Ate Lynn's New Journey. Ayan.
Sino pa tong isa? Christopher Pailon, hello po. Last twin, Kabantog. Oh, andito na lahat ng Kabantog. Hello. Nakakatuwa naman itong mga Kabantog na to. Ang init. Kabantog powers. Ayan ang gusto ko sa Kabantog eh, no? Pag pumunta ang Kabantog, lahat ng kanilang asyenda pupunta talaga. Namiss ko tuloy ang Kuwait. Oo, te, kaso lang dito medyo yung lugar namin close pa rin, sarado pa rin. Sarado pa rin ang lugar namin kaya medyo hindi pa rin kami ganun nagkakapaggala-gala. Ayan, baba ka na sa ano, te, baba ka na ng link. Sobrang init. Sobrang init na dito. Ate Lynn. Parwania. Last league Kabantog. Last win. Nakalista ka na po. Kailangan ko ng more than 50 people. Kung habol pa po ba? Haha, oo, meron. Dahil yung budget natin is pang maramihan. Oo, magkalapit lang yun. Nakakapunta ako ng Amadi, Ate Lynn. Nakakapunta ako ng Amadi. Nung nag-ayos ako ng papers ko. Ay, si Kain. Nako, si Kain. Mag-hi ka daw, sabi nila. Ay, nako, kain ng kain. Hinahay ka ng mga Kabantog, mag-hi ka daw. Suplado ang inyong Kuya Ryan. Dumadami na invite pa po. Oo, magdumami kayo. Mag-invite pa kayo. Para masaya. Achape, hindi na achape. Achape. Pag dumami kayo ngayon, baka ano na rin ako ngayon, mag-raffle na ako ngayon, mamigay na rin ako ngayon. Tapos, on the next week, yun yung final ko. Sa kaya, mag-invite pa kayo dyan. Boy, baka sabi nila, Swin, bakit ka naman daw ganyan? Mag-say hi ka naman daw. Ingat sa lahat from Ate Lynn's New Journey. Salamat, ate. Mag-hi ka naman daw, boy.
Suplado eh. Kalbo daw siya. Ayan, padamihan pa tayo. Pag umabot tayo ng 30 or 35, magpapadraw ako ngayon. Mga 5. Mga 5 o 10, depende sa dami natin. Kaya mag-invite pa kayo ng marami, baka magpa-draw ako, matuwa ako ngayon. Jess Cabs, Janessa Kabantog here, pinakamaganda sa magkakapatid. Ikaw na talaga, Janessa. Puro mga kabantog ang ating bisita. Ano yung pinapalaro mo? Wala? Walang palaro. Magpakita ka, ikaw ang ipapalaro ko. Janessa. Entry to. Actually, mga entry to. So, lahat ng naandito, kasali na sa entry. Magpaparapol tayo. Pero, pag nakarami tayo ngayon, before ilang oras na ba tayo? Yun ang views mo. 19. Ayan. So, yung lahat kayo ay nasa entry ko na. Bali, ang tawag dito, kasali na kayo sa aking final draw next week, next Wednesday. Pero, kapag dumami tayo ngayon, umabot tayo ng 30 views, mamimigay na ako ngayon ng initial giveaways. So, mag-invite na para dumami tayo. So, go! Magtawag tayo. Baka tayo ay mamigay na ngayon ng tumatagingting na. Tararan. Nasa na, kailangan ko ng anong tawag doon? Roleta. Secret ang giveaway. Pag dumami tayo, bibigay ko yung giveaway. Magbibigay tayo ng giveaway ngayon. $100 KD. Ano bang gamit sa padala sa Pilipinas? I mean, pag nagpadala ng cash, anong gamit? Nakakailan ka ng viewers na marami? Tingnan mo kaya, hindi ka nanonood. Hindi ka nakalibo? Paano maglilibo? Walang libo eh, puro may pasok eh. I-share mo para makalibo tayo. Ka? Wala. Pabuti mo ng 500, mamimigay akong 2,000 pieces. Anong 2,000 pieces? Ha? Pabuti mo 500, sabihin mo. Oh, mamimigay daw si Kuya Ryan ng bonus na giveaway kapag umabot daw tayo ng 500. Mamimigay akong 2,000 pieces. Oh, mamimigay daw ng 2,000 pesos. Si Kuya Ryan, may sponsor tayo. Paano ba yan? May sponsor tayo kay Kuya Ryan. Mamimigay daw siya ng 2,000. Tumatagingting na 2,000 kapag dumami tayo. Kaya kung ako sa inyo, mag-share na dyan. Mag-invite na. Gcash from Gcash, Jessica de la Cruz. Okay. So, okay lang yan. So, bali, pag pinadala namin ngayon, maybe after 2 days, makukuha nyo na ang inyong pera. Lores Alfonso po, pamangkin ni Kabantog sister. Ayan! Meron tayong panibagong entry. Magtawag na kasi kayo para mamigay ng 2,000 ngayon si Kuya Ryan. Kailangan dumami daw tayo. Kailangan daw nating dumami. Sabi, may sponsor na tayo. Paano ba yan?
Dahil ang mga kabantog ay andito. Kaya yan si Kuya Ryan ay magbibigay ng Pag naka 1,000 yan, dilalaki pa. Oh, Pag naka 1,000 views the yan. more na marami tayong views, the more natataasan ni Kuya Ryan ang ating giveaways. Pa-birthday niya sa akin. Pa-birthday niya sa akin, kaya damihan nyo na. Go, go, go. Pasok mga guys. Ayan, hakot na kayo. Mamimigay daw pag dumami tayo ng the more 100. Baka mamaya gawin niyang 5,000 pesos ses. Alam niyo naman yan, si Ryan pag nagsabi, go, go, go yan. So, go na tayo. Mga kapamilya, kapuso, go na. Ilang subscriber ka na? 5. Ano, gusto nyo ba? Gusto nyo bang maging 5,000 pesos ses? Ang ating pa-giveaways. Pinagpapawisan na ako kasi maglalabas ng pera si Kuya Ryan for the first time. Pag naka 10 kang subscriber, mamibigay tayo ng 5,000. Pag naka 10,000 subscriber ka. 5,000 subscriber pa lang ako. Pag naka 10 nga. 5,000 subscriber ako. Pag nakarami kayo dyan, ng viewers dyan na entry, mamimigay daw si Ryan. Nabubulol na ako. Namimigay daw si Ryan ng 5,000. Pag nakarami tayo. Biglang muawi. Pag naka 10,000 ka subscriber, ano? mamimigay tayo ng 5,000. Ganon. Ayan, maghakot na kayo. Pag daw naka 10,000 subscriber ako, mamimigay din daw si Ryan ng 5,000. Bigatin ang ating sponsor. Bigatin mga loves. Kaya go na. Pinagpapawisan ako. Pag naka 500 kang views, mamimigay akong 2,000 ngayon. Ang buo? Ayos ka. Dan sharing, Jessica de la Cruz. Thank you so much, Jessica. Sige na, tawagin na yung mga taga-Tansang yan. Para meron tayong pag-giveaways dali na. Kung sino makaunang 500, rarapuli natin yon. Ay. Bibigyan natin ng 2,000. Ay. Ano na? Ay, hakot na tayo dyan. Medyo hinahamon ako nito ni Ryan eh. Nasa na ang Balite, Tansa, Victoria, nasa nakakuti na yung mga yan. Natatawa tuloy si Mai. Kuya Ryan, baka naman size 6. Size 6, joke lang. Ay. Mga guys, pasok na kayo. Yung mga CP dyan, pasok na. Pagkakataon na natin to. Ay, ano ba yan? Pinagpapawisan na. May trabaho pa kasi. Si Kuya Joseph is may trabaho. And may trabaho din ng mga iba kong mga kasamahan sa trabaho. May trabaho din yung iba kong mga ka-vloggers. Kaya medyo pa tayo. So, go na. Share na dyan. Sinong gustong manalo? Kalahating kilong bigas. Kalahating kilong bigas. Be, yung relo pwede na. Isali sa raffle. Alba yan, be. Alba. Mamimigay tayo ng mga ganyang bagay pag tayo medyo malaki-laki na yung subscriber. Sinong gusto ng Alba? Pag nag-sale, bibili ako. Pakisabi, mine. Mine po, mine. Joke lang. Hahabe yung relo pwede na isali sa raffle. Ang kulit mo, Maya. Si Mabel. Mine po, mine, Joji Pineda. Ano na, nasa na? Share na dyan. Maglalabas na ng pera si Kuya Ryan. Mine po. Aabot tayo dyan pag tayo next na parapol natin.
Ay, alam mo yung masarap mag-share ng blessing. Kapag binibless ka ni Lord, kailangan i-share mo din, di ba? Mine po, Sophie, pasend na lang. Hala, Sophie! Where is Sophie? Sophie! Go, Kuya Ryan, sponsor pa more, sabi ni Leslie. Ayan, ayan. Dali na. Go, go, go. Susulat ko na yung mga pangalan nyo isa-isa in case na dumami tayo. Yung pagpaparapol na tayo ngayon. Nasaan ang ating tabo dito? Tabo. Tabo. Maghahanda. O, dyan lang kayo hawak kayong alis. Maghahanda lang ako ng tabo na pang raffle natin. In case na dumami tayo ngayon, eh mag-ano na tayo. Malay mo, Ninang Lan, size 7 daw po. Love, Jewel. I love you, Jewel. Soon, soon. Padaan, boy. Sabi! Sabi mo! Mama, pupunta ko siya. Lumabas! Jan, jarararan. 21 million viewers! Ayan, paano ba yan? Nakahanda na ako ng Tupperware dito. Lalagay ko na yung mga pangalan nyo. Asan ang aking... May bago ba tayong dating? Enrique Jeronimo, anak po ni Jenessa. Wow! Hello, Jenessa Kabandog, lahat. Kamusta? Tabi-tabi na sa ng aking... Sophie, isa ka sa irarapol, Sophie. Sophie, tulog ang ating bida. Tulog ang ating bida, kaya wag istorbohin muna.
Okay, magano pa dyan. Hello naman sa mga family ka. Family kabantog. Talagang solid tong mga to. Oh. Isang batalyon yan, may isang batalyon yan. Kaya pag talagang in-invite mo sila, lahat sila andyan. Oo, may kabantog fans club na ako eh. Gawa ni Ryan. Saan nga ba yung pangalan ng bata, boy? Yung inaano mo? Nilalaro mo, dalaga na rin yun eh. Ano ang pangalan ng pamangkin nyo, be? Pamangkin niya ba nila yon? Ayun, si Gary. Asa si Gary? Kamusta si Gary? Gipit na ako, ang init kaya. Hello, hello, ayan. Pabuti natin ng 30. Mag-start akong magparapol ngayon. See? Makakasali kayo sa raffle at makakasali rin kayo sa raffle sa mismong birthday ko. Baby pa din po si Gary. Ay. Okay, paabutin natin to ng 30. Tapos magstay kayo dyan, 30-30. Mamimigay ako ngayon ng... pasok na ba? Ay, di pa pumasok dyan. Ano po yun? Ala ako, Lord. Haha, di po ako makapanood. Pasok na! So, meron lang tayo nagme-message. Kailangan natin ng... Haha, at sobrang lusog. Talaga, si Gary, sobrang lusog na. Mag-start na akong magsulat ng pangalan sa yung tutupiin ko na. Kasi ito ay mga nakalista yan sa entry natin for the final at saka championship. So, kailangan ko ng maka 30 man lang kahit sa like. Hello, yung thumbs up naman dyan. Sa mga hindi nagta-thumbs up oh. Ang ingay ng kasama mo dyan. Sabi ni Ate Jane. Oh, yung mga hindi dyan nagla-like o hindi dyan nagtatamsak na. Magsisimula na tayo. Paano ba yan? Kailangan nating putulin to. Dyan. Yung 20 na yan, mag-high. Isa-isa. Yung mga naandyan para hindi, para pair, di ba? Para pair, mag-high. Mag-start ngayon, mag-high. So, para ililista ko yung naandyan ngayon. Na, natin, Jessica de la Cruz. De la Cruz. Dyan. Nasta ng gunting? Jessica de la Cruz. Nakikita nyo ba? Pasensya na ang aking sulat. So, i-roll ko na yung mo dyan. I-roll ko na yung pangalan mo. Lastly, kabantog. Lastly, kabantog. Okay.
Dan, dan, nan, nan, nan. He, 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 he. Wait lang, bakit wala ka pa Enrique Jeronimo na blue? Wait lang. Enrique Jeronimo. Nasa na yung iba? Nasa na mga ka-chart? Ka-chart? Ka-chart mate. Nimo. Uy, natutuwa ako. Andito kayong mga yan. Kayo ang kauna-unahan kong irarapol. Mga ka-chart mate. Mga friends. Mga legit. Hala, nakakatuwa kayo. Teka lang, sino pa ba? Nasaan ako? Nasaan ako? Janice Junior. Wait lang ha. Lastly Kabantog, meron na. Yung nag-high na, wag na munang mag-high. Yung nag-high, wag na munang mag-high. Para may lista, para hindi mag-doble-doble. Cris Lorns. Jessica de la Cruz, then Lastly Kabantog, Cris Lorns. Ayan, nasan kayo? Huwag kayong bumaba ha. Huwag kayong mag-ano dyan. Huwag kayong umalis. Pag wala kayo dyan, ay nako. Pag tinawag kong pangalan nyo na wala kayo dyan, invalid yun. Seven, 9, Kabantog. Mananalo na talaga itong mga kabantog na ito. Sino pa? Christopher Pailon. Uy, damihan nyo yan. Huwag kayong aalis. Christopher. Naku, kailangan ipadala ko pala ito ngayon. Christopher Pailon. Okay. Next is Janice Corpus. Lahat to ano kabantog talaga. Ay. Corpus. Nag-YouTube sa kanila. Wala yata. Nag-YouTube lang sila. Sila nag-YouTube pa na ang TikTok nila. O, TikTok siguro. Mahilig sila sa TikTok. Naku, wala si Hejam. Hejam TV. Nasaan na ako? Nawala na ako. Lastly ka Hejam. Alfonso. Loris Alfonso. Okay. Next is i-blue natin to si Loris para makita natin. Victoria Kabantog. Lala&tinay vlogs. Tinay vlogs. Lala&tinay. Hi, Tinay! Happy birthday sa aking pamangkin na si Tinay. Bigyan kita ng extra. Pa-birthday para kay Tinay. Sino pa mag-hi? Jess Cubs, meron na? Hala, mananalo na talaga kayo dito. Jess Cubs.
Ayan, ayan lang ba? Ilan lang to? Nasa na mga hi dyan? Jess Cabs, Lala&tinay Vlogs, Lores Alfonso, Hejam TV, Chris Lorns, Janice Jr., Christopher Pailon, Janice Corpus, 79 Kabantog, Jessica De La Cruz, Leslie Kabantog. Sinong hindi ko na ano? Hi, Princess po. Friend ni 17. Okay, Princess. Dan. Nabusog na ako dun, ha. Nabusog lang ako. Bigla akong nagparapol ngayon, ha. Entry lang ang plano natin, eh. Princess Montesa. Joji Pineda. Oh, asa na kayo? Asa na? Pasok na mga suki. Sino pa? Enrique, meron ka na po. Oh, malapit na. Enrique. Parang pangatlo kitang sinulat. Malapit na, konti na lang. Nasaan na kayo? Tantananana. 17. Jessica. Ay, akala ko wala to si Lhoisee Tubersss, eh. Hindi malilista, eh, no? May tanong lang, ha, hindi to kasali sa ano, sa raffle. Sinong gusto ng power bank? Tanong lang. Madaming ipamimigay sa susunod pa ng mga araw. Eh, meron akong ano dito, voice record. Pasok lang kayo. Joji Pineda. Sino pa tayo? Enrique Jeronimo. Di ba kita nasulat? I-roll call natin para sino yung mga naandito? Siya yung ating Jeronimo. Anyway, mga labs, yung mga nakalista po dito is kasali po kayo sa next raffle natin, ha? Bali, yung mga active lang ngayon, ang ating ibubunutin sa ngayon. Kaya sinusulat ko siya ng separate. Who else? Lhoisee. Tubersss. Hindi nagla-live na. Sino? Si Loida? Eh, bago pa lang si Loida. Oh, kahit na. Eh, wala siyang downloader na ano. Nagbablog ka na ba, ano? Jessica? May mga videos ka na ba? Teresita Kasuntusan. Hi from Pagsanghan. Friendship po. Oh, wala. Wala. I love this Kabantog family. Oh, hakot-hakot pa. Wait lang. Isulat kita sa aking magic book, Teresita, ha? Kasi hindi ka pa nakasulat. Teresita Kasantusan. Ka? Tama po ba? Kasantusan. Ayan. Bigyan kita ng blue, ha? Bigyan kita ng blue. Teresita. Okay! 23! Pahingi pa ng 7.
Mag-start na tayo. Pahingi pa ng 7 tao para mag-start na tayo. Anong aking ibibigay? Okay. Magbibigay tayo ng dandaranan. Ay, bibigay mo. Daliri. Joke lang. Dami ko nang sinsulat, ha? Romnick Gamad Alapitan. Romnick Gamad. Haba, ha? Papasukin mo na yung mga ano niya, katrabaho niya. Yung mga katrabaho mo, Romnick, yan la. Manalo sila. Pasok na, dali na. Okay, maglalabas po ako ng 3,000 pesos ngayon. But of course, hindi lang yung para sa isang tao. Hati-hatiin natin po yun. Meron po akong 2 tao na mananalo ng 200 peso. Nabibisayan ako dun. Okay, may 2 po akong tao na mananalo ng 2,500 pesos. Okay? 2 person, 500 pesos. Kasi medyo kailangan natin makaabot ng 100. Mamimigay ako ng isang, pag nakaabot tayo sa next live natin, nakaabot tayo ng mga 100 tao, mamimigay ako ng mas malaki pa dyan. Okay? 2 tao na 500 pesos. At 5 tao na 100 log. So, hakot na, Sir Jacob. Hey there, love. Hi, Sir Jacob. Hello, how are you? Welcome to my live. I'm just making a little bit game here in my channel. You know, it's a special day and I'm giving share my blessing. How are you today, Sir Jacob? Thank you so much, Sir Jacob. You are the best. Thank you so much for sharing my live on your community. Paabutin nyo raw ng 100. Mamimigay siya ng 1,000. Sino pang walang jacket? Okay, meron ba tayo dyan? Nasa na? Sino pang walang? Gian Ivo Tongo. Hello, ate. Ay, hello, ate. Hello, Gian. Kamusta? Pasok na kayo. Hello, Gian. Kamusta ka? Kamusta si mama mo? Kamusta si papa mo? Victoria Kabantog. Meron na po ba Derby Kabantog? Yes po, meron na. What happened to Derby Kabantog? Kamusta? Notice me. From Victoria Kabantog. Okay. Naman po, nandito po nanonood. Ay, salamat kuya, salamat. Ay, kuya. What you call this? Natutuwa naman ako. Okay. Mabot na tayo ng 30. 3 lang po. Okay. So, meron tayong special na 2 na 500 pesos. Kasi kung konti pa lang tayo ngayon, pag dumami daw tayo, sabi ni Ryan, mamimigay siya ng 1,000.
Okay? Pero kasi kukonti lang tayo dahil nagstay kayo, bibigyan ko kayo ng mga, ngayong araw na to is just a consolation. Sa mismong birthday ko is pasabog talaga, okay? Kaya nagngulik ako ng mga entry. Oo nga eh, malapit na. Yala. Mag-30 na. Okay, mag-roll call muna ako. Pag natawag kayo, sabihin nyo okay. Please. Okay, kasi ilalagay ko na siya dito. Pag natawag yung pangalan mo, pag natawag yung pangalan nyo, mag-type kayo ng okay. Ano bang itatype nyo? O sige, mag-type kayo ng okay. Pag inilagay ko, pag tinawag ko yung pangalan nyo dito, mag-comment kayo ng okay. Para alam ko na naandyan kayo. Yung active na kasali sa raffle. Kasali sa giveaway. Okay, start tayo kay Janice Jr. Janice Jr. Say okay. Okay. Tayo dito ha. Hindi nakikita eh. Pero lagay natin dyan. Hindi natin nakikita. Wala tayong table. Where is my Sophie? Sophie! Okay, dito ha. Hindi masyado nakikita. Teresita Kasantusan. Teresita Kasantusan. Abundancia Honesto. Hi. Hello pa. Kamusta? Okay. Hindi ko idadrop ito kapag hindi kayo nag-say na okay. Okay? Para makasali kayo lahat. Okay. Teresita Kasantusan. Ayan, Chopi na dyan. Hejam TV. Hejam TV. Hejam TV. Wow. Hejam TV, okay? Hejam TV. Andyan ka pa po ba, madam? Okay. Andito po ha. Para fair tayo. Kasi mag-start na tayo. Para makalabas na ako at may padala ko na yung ating pang-gift sa inyo. Lhoisee Tubersss. Lhoisee Tubersss. Lhoisee Tubersss. Wag po munang mag-okay yung mga hindi ko tinatawag. Para hindi ako malito. Yung tinatawag ko lang po, mag-type ng okay. Lhoisee Tubersss. Hello? Okay. Okay na si Lhoisee Tubersss? Where are you, Lhoisee Tubersss? Okay. Enrique Jeronimo. Enrique Jeronimo. Please say okay. Enrique Jeronimo. Mag-okay ka po. Tamsak from Jovan. Hello, sir. Kamusta, Jovan Gasta? Hello. Hello, kamusta? Welcome po. Ayan. Enrique Tubersss. Okay. Okay. Lagay natin yan para wala tayong daya. Joji Pineda. Joji Pineda. Joji Pineda. Andyan ka pa po ba? Joji Pineda. Wala siya. Princess Montesa. Princess Montesa. Princess Montesa. Say okay. Princess Montesa, okay. Mag-okay ka po dyan kung andyan ka. Jessica de la Cruz. Jessica de la Cruz.
Wala lang kuya, magpapaano lang ako. Magpapa-rapo lang ako ng ng konting regalo. Jessica de la Cruz, okay? Kasi nakaabot na ako ng 5,000 kuya. Janice Corpus, busy lang muna ako ha, nasa work po ako. Salamat kuya Jubain. Janice Corpus. Corpus? Janice Corpus. Janice, asan ka na? Opo, thank you at kuya Jubain. Lagyan natin ng Janice Corpus. Okay. Ang laki ng okay mo ha. Dami mong okay dyan. Ay. Christopher Pailon. May Christopher Pailon? Christopher Pailon? Wala pa. 79. 79 kabantog. 79 kabantog. Ang choppy na yun, oh. Halika dito. Halika dito. 79 kabantog, okay. Lastly kabantog. Lastly kabantog. Lastly kabantog. Lastly kabantog. Okay. Lala&tinay vlogs. Lala&tinay vlogs. Joji, okay. Andito si Joji. Kuhanin natin yung kanyang pangalan. Joji, andito ka na po. Lala&tinay in vlogs. Wala si Lala? Nag-CR? Bahala ka dyan. Jess Cubs. Okay po si Christopher Pailon. Okay? Jess Cubs, okay? Jess Cubs. Andyan ka? Pa-shout out naman, kumare. Clint Aron Clint, kamusta? Welcome, shout out to you. Okay po. Nandito lang yung pangalan nyo. Basta mag-okay lang kayo, okay? Lawrence Alfonso. Nakikita ba? Lawrence Alfonso. Lala&tinay vlogs, okay? Lala&tinay vlogs. Lawrence Alfonso. Wala si Lawrence? Cris Lorns, okay? Nasaan ka? Romnick Gamad Alapitan. Lawrence Alfonso is andito siya. Nasaan na yung iyong pangalan? Lawrence Alfonso, okay? Romnick Alapitan, nasan ka na? Pag hindi siya active dyan, kung wala ka dyan, invalid ka, sige. Lawrence Alfonso. Okay. Romnick Alapitan. Sino si Jimwell Red? Jimwell Red, sulat kita sa aking may hiwagang book. Jimwell. Cris Lorns, okay? Si Cris Lorns. Okay.
Romnick Alapitan, okay. Oo nga, nakita ko na nga si Clint. Lista ko na rin siya. Ano nga ba yon? Nalimutan ko. Wait lang, wait lang. Wait lang. Sino ba yung bagong pasok dyan na walang blue? Romnick Alapitan, meron na. And Clint Aaron. Okay, Clint Aaron. Clint Aaron. Pa-order ng mais. Pa-order nga din ako. Cooking with Joy. Hello, Ate Cooking with Joy. Kamusta? Kamusta? Cooking with Joy. Gusto mong sumali po sa raffle? Okay, sino po yung hindi nabanggit, please? Jimwell? Jimwell Red. Sino po yung hindi ko nabanggit, please? Yung hindi ko nabanggit ang pangalan, pakisabi ako po. Okay, Jimwell Red, andito ka na ha. Mai Landrito. Wala si Princess Monteza? Clint, meron ka na. Sino hindi ko po nabanggit, please, sabihin nyo ng ako po. Mag-start na ako. Ako po. Sorry naman. Ako po. Jin, nasa na? Jin Ibo. Jin Ibo and Abundansya Honesto. Ayan. So ano, mag-start na tayo. Meron pa po ba akong hindi nabanggit? Please. Yung mga hindi ko nabanggit sa papel na hindi nyo nakitang idinwrap ko sa box, magsabi po ng ako po. Cooking vlogs. Cooking with Joy. Meron ka na po dito. Cooking with Joy. Okay, yung 30 people na naandyan, pakisabi po, yung mga hindi ko nabanggit. Yung hindi nyo nakita yung papel na dinwrap. Pakisabing ako po. Para magsimula na tayo. Kasi 1 o'clock, maya-maya ay papadalo ko na yung gusto nyo. Gemaline Alapitan, ikaw ay wala pa. Oo nga. Kasi hindi kita nakikita. Gemaline Alapitan. Sino pa po? Baba po ng link yung may mga video dyan sa YouTube. Baba po kayo ng link para madikitan kayo ng mga people here.
Okay na? Nabanggit ko na po ba lahat? Okay na, mag-start na ako. Ang Choppy na. May nanalo na Choppy? May nanalo na daw ang Choppy. Nanalo na ang Choppy. Oh, ang Choppy nanalo na. Oh. Okay, mag-start tayo sa maliit. Kailangan... Lahat ng kabantog ba na lista ko? Hello, mga kabantog ba nabanggit ko ang pangalan nyo? Si Princess Montesa wala. Andyan po ba si Princess Montesa? Okay. Princess Montesa. Sino pa yung bago? Joanne Fornalisa. Joanne Fornalisa. May hahabol pa? Aprilin. Humabol na ang mga gustong humabol. Ano rin to? Pandagdag din to sa load nyo. Aprilin. Jim Dayo. Hala, di kita nalista. Buti andyan ka. Jim Dayo. Ayan o, Jim Dayo. Please, yung mga hindi ko nabanggit, di nyo narinig yung pangalan nyo, magsabi kayo. Baka sabihin nyo naman unfair ako. Di pa kami complete, next full power na. Sino mga ba yun? Aprilin. Nasaan ka, Aprilin? Nasaan yung pangalan mo? Aprilin de Torres. Okay. Okay, magsisimula po ako sa pinakamababang ipapamigay ko. So, good luck. Good luck sa pinakamababang ibibigay ko. Yo. 50 pesos load ang pinakamababang ibibigay ko sa araw na to. Nasaan yung takip? Jararan. Okay, magbibigay ako ng 5 tao na 50 pesos load. Yun po yung ating pinakamababa. Okay? So, sit back and relax. Wait lang, ihanda ko lang ang aking... Okay, 50 pesos. Mai, 50 pesos. 50 pesos. O, para makita nyo ha. Para walang daya. Yan ha. Anong yaman, be? Di ako nagkamali. Ano ka ba? Ano lang yan? Okay. Hindi ako namimili ha. Hindi ako nakatingin. Baka sabihin nyo naman Okay. 50 pesos load. Good luck. 50 pesos. Darararan. So, pag ito, hindi ka nakasali sa next na pataas, ha? Waiting for 100 pesos. Darararan. Sino to? 50 pesos. Kayo magbasa. 7
79 kabantog, 50 pesos. 79 kabantog, 50 pesos. Okay? Tamo kabantog na, kabantog agad talaga. Kabantog, 79 ha? Pangit lang yung aking yung aking pangalan niyan? Ang pangalan niyan, sulat. 79 yan ha? 79 kabantog. 50 pesos. Lagay natin sa likod para walang dayaan. 50 pesos. 50 load. Okay? Lagay natin dyan sa gilid para hindi magdoble. Okay, apat pa na 50 pesos. Load. 50 pesos na load. Kung may hahabol pa dyan, humabol na. 50 pesos na load. Mahaba to Darararan. 50 pesos na load. Sino to? Joanne Fornilesa. Ayan, 50 pesos ka. Clint. Maliit lang to para kay Clint. 50 pesos. Clint, andyan ka? 50 pesos. Yung mga yung mga, yung mga nabanggit yung nanalo, kailangan ko ng message nyo sa Facebook. I mean sa messenger ko. 50 pesos. Joanne Fornelisa. 50 pesos. 50 load. Okay. Another ilan pa? Kailangan ko pa ng 3 kasi nakakuha na tayo ng 2. Naiiyak ako sa saya. alam ko, iyak na iyak ka. Okay, may pa? 3 pa. And then, 50 pesos. Sino to? Chris Lorns. Chris Lorns, 50 pesos load. Chris Lorn, 50 pesos load. Ayan. Chris Lorn, 50 pesos load, ha? Huwag ka nang umasa. Okay, 2 pa. Sa susunod ay 100 naman. 2 pa. Okay. At 2 pa sa 50 pesos load. Ay, ba't ba hindi na? Ayan na. Darararan. 35 million viewers. Hello. Eto na. Darararan. Sino to? Joji ba to? Joji, 50 pesos load. 50 pesos load. Joji Pineda, 50 pesos load. Hoy, pang rin to Pang internet din to. Joji Pineda. 50 pesos load. Okay, isa na lang. Isa na lang. Ano ba naman yan? Nanalo pa yan? Walang-wala sa kanya yun, pang ice cream niya lang yun. Okay. Isa na lang para sa 50 pesos load. Danananan. Pili tayo, pili. Eto na. 50 pesos load. Sayang, Ate Jen, di ka nakaabot. Sino po si Jen? Pwede po natin siyang ilista. Jennifer, meron na siya. Jennifer Sagire? Ito na yun 50 pesos load last. Sino to? Christopher Pailon.
Christopher Pailon. Pailon na, Pailon ba yan? Oh, Christopher Pailon, 50 pesos. 50 pesos. Christopher Pailon. Okay, 100 na tayo. 50 pesos load. 100 na tayo, 100. Haha, ako po yung naligo at kumain po kasi. Hindi ka ba nabanggit kanina, Jennifer Sagire? Parang naisulat kita. Sa book yata. Okay, sulat kita, Jennifer Sagire. Pero pag nagdoble, isa lang yun, ha? Parang nasulat kita, but let's see. Okay, 100 load na tayo. Hindi po siya nakasali sa raffle ngayon. Okay. Jennifer Sagire. Ilista natin si Jennifer. Baka sakaling manalo. Jennifer Sagire. $100. 100. Okay, 100 pesos. Anong gusto nyo? Load o cash? 500. 500. 100. Load or cash? Nasa sa inyo po yun, ha? Okay. Pang 100 na po to. 100. 500. 100. Okay, 100. So, tapos na tayo dun sa 50 pesos load. 50 pesos load. So, meron na tayong 100. Cash, 2 kilong mais din dyan. Hoy, gusto ko yung mais. Gusto ko yung mais. Okay, pag po yung 100, kung gusto nyo ng cash na malapit sa amin, or idadalhin dyan nila. Okay? 100 pesos. 100 pesos. Cash. 100 pesos. Darararan. Sophie. Eto na. 100. 100 pesos! Da-da-da-da! 100 pesos! Sino to? Lala&tinay Vlogs. Tama ba? Bakit ang sulat ko talaga? Lala&tinay Vlogs. 100 pesos. Okay? Lala&tinay Vlogs, 100 pesos. Talaga kabantog talaga. Mark Jason Cabares. Hi from Santa Cruz. Friend of Kabantog Kabantog sister. Ano nangyari? Bakit loading? Loading ba? Hindi naman tayo loading. Okay. Meron na tayo, ha. Lala&tinay Vlogs. 100 pesos. Okay. Meron pa tayong 4 na natitira para sa 100 pesos. 100 pesos. 100 pesos. 100 pesos. Tarararan. Sino to? 100 pesos. Sino to? Aprilyn de Torres. Aprilyn de Torres. 100 pesos. Andiyan pa ba si Aprilyn? Hello, Aprilyn? Aprilyn de Torres.
Wala si Aprilin? Aprilin, natutulog? Aprilin! Nasaan si Aprilin? Hindi emoji lang yan, be. Natutulog. Okay, next. Wala si Aprilin. Pag wala dyan si Aprilin, naku. Okay, next. 100 pesos. 100 pesos. Sino to? Gemaline. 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 Gemaline Alapitan, 100 pesos. Andyan ka? Yung wala, pag tinawag ko, wala. Gemaline. Gemaline. Sayang di nakaabot si Sir Mark Jason Cabares. Excuse me. Gemaline, where is Gemaline? Okay, next. 100 pesos. Tanananan. Sino to? Teresita Kasantusan, 100 pesos. Teresita Kasantusan. Asan ka po? Andyan ka bubule? Nabubulol na ako. Aprilin, dito po ako. Very good. Kung wala ka sana, di wala kang 100 pesos. Aprilin to, ha? Ayun, okay. 100 pesos po, Ate Teresita. 100 pesos. Okay. And Aprilin, 100 pesos. Si Lala&tinay Vlogs. Sino ba to? Gemaline Alapitan. Nasaan ka? Andyan ka ba? Gemaline. Wala si Gemaline? Okay, pangilan na? Isa pa. Isa pa sa what call this? So 100 pesos. Isa. Darararan. Sino to? Jim Dayo. 100 pesos. Jim Dayo. Okay, Gemaline Alapitan ay nandito. 100 pesos ka, Gemaline. Jim Dayo. Jim Dayo. Andyan po si Jim Dayo. Para mag-proceed tayo sa 500 pesos. Jim Dayo. Yung mga congratulations sa 50 and 100. Meron po tayong si Jim Dayo. Kung andyan po si Jim Dayo, pakitawag, say hello, or papalitan natin yan. Jim Dayo, hello. Jim Dayo. Wala. So, magbuno tayo ng isa. Nasa si Jim Dayo? Okay, magsabi kayo. Magbubuno tayo ng isa? O wait natin si Jim Dayo? Daran, daran, dan, dan, didan. Tayo
Antayin natin. Okay, Jim Dayo. Punta tayo sa isa munang 500. Where na? Where na you? Isa munang 500. Sayaw muna tayo. Ayan na ha, 500 na. Ah! Jim Dayo, hello. Ayan, okay. Okay, 100 pesos, Jim Dayo. ₱100. Okay, bago tayo mag-proceed sa 500 pesos. Ano daw to? Crazy. Okay, bago tayo mag-proceed po sa sa 500 pesos, tatawagin ko lang po yung mga nanalo ng 50 pesos para po i-message nyo po ako sa Messenger. Message nyo sa Messenger. Para ipapadala po natin ang inyong load at 100 pesos. Okay? Message ako sa Messenger sa Cris Lorns. Ayan, kuya ko naman yan. Christopher Pailon. Para sa 50 pesos to yung mga tinawag ko ha. Christopher Pailon, Cris Lorns, Joan Fornalisa, Joje Pineda, and 79 Kabantog. Yan po yung 50 pesos. Okay, and then 100 pesos. Lala&tinay Vlogs, April Lindy Torres, Jim Dayo, Teresita Castantusan, and Gemaline Alapitan. Yan po yung mga 100 pesos. Nabisaya na dong. Okay, announcement lang po mga labs. So next week, nakarami tayo. Hindi lang 30, maka 100 tayo. Medyo taasan ko pa yung ating pag-giveaways. Teka lang, tingnan ko lang yung aking kailan lang, hindi ko na alam eh. Wednesday, 29 wala lockdown yun, no? Okay, i-announce ko na lang po yung baka next week 29. Kasi po is my birthday is 25. May pasok ako noon. So i-ano ko ng day off ko para po kapag dumami tayo, bibigyan ko kayo ng yung mystery na regalo. Okay? So, mag-aya pa po kayo para sa ating live streaming next week. Okay, 500 pesos. Hindi pala, mamigay tayo. Huwag nang mamigay ng 500 pesos, joke lang. Okay, 500 pesos.
500 pesos. Next week, kapag daw dumami tayo, umabot tayo ng 100, may sponsor tayo na si Kuya Ryan. Mamimigay siya ng 2,000. Okay? 500 pesos. Loading na ba? Sinong loading? Ako? Naramdaman ko isa na ako dyan. Kinakabahan ako. Bali, nga pala, no? Hindi ka pa pala nabubunot, Clint. Yung asawa mo palang nabunot. Oo, ngayon, i-refresh nyo na muna para mapanood nyo yung aking yung commercial ko. Refresh nyo na muna, refresh. Para may pangbawi tayo. Refresh mga loves, refresh. Refresh nyo yung inyong panonood. Para mapanood nyo yung ating Kinakabahan ko, ang feeling lang. 500 pesos. Naka na ba kayo sa entry ko para next week? Lahat kayo nando na? Lahat kayo naka naka Ayan, Choppy, tulong! say mine. Sophie. Mine daw, mine. Say mine. Tagal, nakakaba ka ba? Sophie. Sophie. Say mine muna. Inaantok. Inaantok ang Jobe. Sige na, tulog na. Okay, 500 pesos. Takpan natin para true. Pagbale-balentungin natin. ₱500. Maduling kayo sa ikot. 500 pesos. ₱500. ₱500. Oh, ito na ha. ₱500. Ito. 500 na this. ₱500. Wait lang. Anong letter? Ala! Sino to? Sino to? Andyan ba siya? Hello, hello. Mag-hi po, mag-hi lahat. Hindi ko siya nakikita. Pag wala ka po dito, hindi to mapapasayo. Mag-hi ang lahat.
Maghayang lahat. Di ko siya nakikita. May chance pa kayo. Hindi ko siya nakikita. Maghayang lahat. Ha! Okay, 500 pesos. Mag-hi. Wala. Hindi ko nakikita. Wala na. Oh my God. Umalis na siya. Di ko siya nakikita. Oh my God. Andito siya. Andito si 500 pesos. Andito siya. Sa letrang C. Wala na kayo. Letrang C. Tatapos sa letrang Y. Eto na, 500 pesos. 500 pesos. Kayo na ang magbasa. Congratulations! Cooking with Joy. 500 pesos. 500 pesos. Ayan. Si Cooking with Joy. Send po sa messenger ko, ha? 500 pesos. Swerte ka, Cooking with Joy. ₱500. Cooking with Joy. Send po ng messenger sa akin. Taga saan ka, Cooking with Joy, please? Taga saan ka po? Taga saan ka po, Cooking with Joy? Taga saan po si Cooking with Joy? Pinas po. Saan po? Malayo po ba? Malapit? Kaya ng GCash? ₱500 ang lulutuin ni Joy. Malaki-laki din yun, ha? Ilang ano din yun? Okay. Malapit lang. Kayang-kayang abutin ng GCash. Ano to? Okay po. Mga taga-Pilipinas na, yung mga sekretary dyan, yung ang bahala dyan. Okay. Sinong nangangailangan ng power bank? Mag-ano dyan, mag-send ng ako po. Baka maging isa yun sa magiging regalo ko next week. Pag marami kayong may gusto, okay. Pag wala, di wala. Yung power bank. Ako po. Ako po. Septawa ka. Okay, may isa pa. Sino ito? Aray, Sophie! Hello! Sophie, hey! Bakit? Sorry. Busy. Sorry naman, busy. Busy tayo, oh. Gagawa tayo ng ng friends. Dali, hi ka na. Busy ang Sophie. Nagpapapansin ang Sophie. Jess Cabs. Okay. Kailangan nyo ng power bank. Okay. Isang ₱500. Patawa ka talaga, Kuya Clint. Yun, no? Cooking with Joy. Congrats! Ikaw ang kauna-unahang nakakuha ng 500.
Mine, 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 mine. Isa na lang. Isa na lang. 500 pesos. Pag nakahakot kayo ng marami, baka mas malaki pa dyan sa 500 pesos next week. 500 pesos. Gusto ko lahat. Gusto ko lahat. Kahit wag na pong mabunot. Yung pusa na lang po. Sabi ni Hejam. Lucky with joy. Po naman ako ngayon. Hahaha. Ano yung pinakang mababang load? 50 pesos ba? Para lahat kayo malbigyan? Magkano yung pinakamababang load? 20 pesos ba? May load ba na 20 pesos? ₱10. Okay. Okay, 500 pesos. May 5 pesos na load? Pwede na pang internet yon? Hindi ako naglo-load eh. Ano na yon? 500 na lang po. Okay, 500 pesos. Para makalabas na ako. 30 po ang pang-internet. 30 pesos ang pang-internet. Hi, Ate Sara Balyos. Pasali po. Ilista kita para sa next entry. Next, Sara Balyos. Okay, 30 pesos. Merong internet. Okay, bibigyan ko rin kayo ng 30 pesos yung mga sawi. Para meron naman kayong pambawi sa internet. Edna Mayuga, hello! Edna Mayuga, kamusta? Welcome! Sali po, syempre. Edna Mayuga. Baba kayo ng link yung may mga video na gustong dikitan. Yung gustong dikitan, baba kayo ng link. Next site na si 79. 500 pesos. Baba ng link yung mga gustong dikitan, baba ng link. 500 pesos. Si Ryan ang pabubunutin ko ha, si Ryan. Ng 500 pesos. Oh boy, ganun lang o kamay mo lang. Ano ba yun? Gaganon ka lang o bubunot ka lang. Sino ba? Bubunot ka isa. Akin na, wag mong sabihin. Akin na. Wag mo sasabihin. Akin na. Hala, 500 pesos. Maswerteng kamay ni Kuya Ryan. Walang daya to Walang daya to. Baka sabihin nyo naman, dinaya, hindi na ako nang bumunot. Kita mo naman yung kamay niya, empty. Empty yung kamay niya, empty. Yung kamay ko, empty rin. Walang dayaan to Okay, mag-hi ang lahat kung andyan siya. Kapag wala siya dyan, hindi ko babasahin ang pangalan niya. Mag-hi dyan para sa 500 na to.
Hi, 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 hi. Pag ako nanalo, bibili ako sa'yo. Mag-hi dyan. Hindi ko nakikita ang pangalan niya. Hindi ko nakikita ang pangalan niya. Hala, hindi ko nakikita ang pangalan. Walang ano ha. Wala tong dayaan ha. Sige pa, hi pa. Okay, nakita ko na ang pangalan niya. Ha? Wag ko na kaya itong ibigay. Kainis ang tagal ng harang. Wag ko na itong ibigay. Okay, sa letrang L. Nagsisimula sa letrang L. Sa letrang L. Mag-hi ang mga L. Sa letrang parang alam mo na, 79, parang alam mo na kung sino yon. Parang alam mo na. Okay, tapos nagtatapos sa letter S. Lani yan. Letrang S, Lloyds. Hati tayo, Lloyds. Lani. Wag nang ibigay. Lastly, wag nang ibigay. Wag na nating ibigay. Wag na nating ibigay. Okay, ayan na. Sa letrang L. Janananan. Tama ba? Mali pala. Okay na? Kita ba? Kita ba? Pasensya na sa sulat ko. Wag na daw ibigay. Oh, ayan na. Okay? Baliktad pa. Okay, congratulations. Lhoisee Tubersss. Kaya si Lloyd ah? Sakit sa ulo. Sakit ba sa ulo? Wow, talo ka. Okay, 30 pesos tayo para mayroon naman kayong ano. Meron naman kayong pang internet. Natataba ko ng Joby. Joby na. Nasaan na sila? Aray. Nasaan na sila? Ayan na si Kuya Ryan. Magpapakita na si Kuya Ryan. Naungtog. Hay na doon. Hay na. Hay na ikaw. Hay na doon. Hay na. Hay na doon. Ayan na si Ryan. Pahati naman dyan sa nanalo ng 500. Okay, 30 pesos ha. Okay na? Ay, 30 pesos. Lhoisee Tubersss and Cooking with Joy. 500 pesos. Message niyo po ako ha. Ay na po si Kuya Ryan. Ito po yung mga natira. Yung mga natirang hindi nanalo. Bigyan ko po kayo ng 30 pesos. Isa lang yung 500 ba? Dalawa. Sino isa? Si Cooking Joy. Yung necklace mo daw, iparapol mo. Taba ni Kuya Ryan. Sabi ni Christopher Pailon. Grabe kayo sa akin. May na lang po pusa. May na lang. Uwi na ikaw doon. Uwi na.
Ilan? Bilangin ko yung mga natira. 1, 2, Tape mo nga dyan, ang laki. Ang laking 3, kalaban. 4, 5. Ang laking kalaban. Alam mo, umayos ka nga. Wala tape. Ang laking kalaban. May kalaban, Sophie. Ang laki. Oh, dali na. Lilipad yan. Ang laking kalaban, Sophie. Ang kalaban. Oh. Ate Loida, baka naman. Bilangin natin to. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15. Okay, may natira pong 15. Okay, bibigyan ko po kayo ng 30 pesos load each. So, walang talo ha. Lahat kayo panalo yung mga naandito ngayon. So, paramihin nyo na yung mga invite nyo next week para mas marami tayo. Okay? Lahat ng naandito natitira is bibigyan ko po ng 30 pesos load. Nagutom. Nagutom doon, Sophie. Isa pang 500 pesos. Next week naman. May 1,000 tayo next week. Okay? 30 pesos ba? Nabubulol ako. 30 pesos load. Kay Princess Montesa. Okay? Princess Montesa. Parang meron ka na. Wait lang. Ah, wala pala. 30 pesos load. Wala kayong talo dito. 30 pesos load. 30 pesos load. Kay Princess Montesa. Kay Jean Ibo Tonggo. 30 pesos load. Okay, yan muna kasi actually wala tayo dapat raffle ngayon pero natuwa ako sa inyo. Kaya, okay, 30 pesos load kay Jessica De La Cruz. 30 load. Kay Enrique Jeronimo. 30 pesos load. Kung doble yung pangalan nyo, pakisabi ha, para isa-isa lang tayo. Enrique Jeronimo, 30 pesos load. Kay Janice Jr., 30 pesos load. May mga number po ba kayo nito? Active po ba yung number nyo para loadan kayo? Budol-budol, kay Loida, budol-budol lang. Payag ba kayo? Say yes. Kay Lhoisee Tubersss, budol-budol. Sino to? Okay, Romnick, Gamad Alapitan. Kailangan mo ba ng load, Romnick? Anyway, ano naman tayo dyan? 30 pesos. Load. Meatloaf load. Next is Jennifer Sagire. 30 pesos load. Next is Clint. 30 pesos. 30,000. Baba po kayo ng link yung mga gustong dikitan. Hejam TV, 30 pesos. Loris Alfonso, 30 pesos. Papadala ko, ano bang oras na? Okay, papadala ko ngayon. Bukas siguro makukuha. Hindi natin sure kung kailan makukuha. And then,
Jenny's Corpus, 30 pesos. Mura lang. Oh. Mai Landrito. Anong gusto mo? Jollibee? Mai Landrito. Jess Cubs, 30 pesos. Kailangan ko po yung pangalan at number nyo, ha? Jimwell Red, 30 pesos. Lastly, Kabantog, 30 pesos. And that's all for today. Choppy! Choppy! Thank you po, Lhoisee. Next week po, Wednesday. May lockdown pa ba tayo next Wednesday? Ayan, so mag-prepare kayo o mag-aya kayo kung gusto nyong manalo ng medyo malaki, ng maraming mapapanalunan next week. Okay. So yung mga loloadan po, yung mga loloadan kasi alam nyo marami kayo. Hintayin nyo po ha hanggang Friday or Saturday. Ano nga bang araw ngayon? Wednesday? Hanggang Thursday or Friday, kayo pa loloadan. Kasi hindi ako yung maglo-load. Ipapadala ko yung pan-load. Okay? So, yung mga loloadan, hintay lang po kayo ha. Loloadan kayo. Kailangan ko pong makuha yung number nyo. Send kayo sa akin. Alam nyo po ba ang aking messenger? Yung messenger ko po ay TCL Heart. Kailangan ko po yan para sa aking lista. Ito po yung aking messenger. Boy, wag kang magulo. TCL. Ryan, ang gulo mo. TCL Heart. Yan po yung messenger. Ayan po yung messenger natin, yung TCL Heart. Okay? Ang kailangan ko pong pangalan nyo is pangalan nung naandito, yung nakalista po, yung mga binanggit kong pangalan, kailangan yun ang pangalan at yung telephone number. Okay? Kailangan ko po yung pangalan nyo, ng mga nakalistang pangalan nyo para hindi tayo malito. Para lahat ay makarating. Yung isang 500 hindi na makakarating. Boto ba kayo? Yung isang 500 di makakarating? Isang number nyo. Check ko po. Message nyo po sa akin, okay? Message nyo sa akin. Hintayin ko po ang message nyo ngayon hanggang bukas. Para po, cash pwede po. No problem. Romnick, Gapad, Alapitan, no problem. Ika-cash mo na lang. Kasi hindi kayo naglo-load.
Jennifer Sagire, magkaiba to, di ba? Hindi to kabantog, iba to. Ibang number, di ba? Lastly kabantog, okay. Jessica, okay. Jen Ibo. Jen, hingi ka pa yung number ha. Princess Montesa, magkaiba sa kabantog, di ba? Enrique Jeronimo, magkakaiba, di ba? Yung andito lang, beha, yung tinawag ko po ang magkakaroon ng load. And next week, kailangan ko po ulit kayo. Send ka ng number, ano ha, Gian? Send ka ng number sa akin kasi malayo ka eh. Send po kayo na number. Jessica de la Cruz, nag-start ka na po ba? Nag-ano ka? Pangalan yan? May video ka sa yung ano, sa yung channel? Okay. Thank you so much, Be, Jessica. Okay po. So, next week, hihintayin ko po kayo. Okay, next week po, same time. Parang mostly puro Pilipina, sa Pilipinas lang yung ating viewers kasi dito sa Kuwait is lahat halos sila ay may pasok. Yung ating mga kasama is may pasok kaya hindi sila nakaka-join. So siguro kung walang pasok, marami-rami tayo ngayon. So anyway, mga loves, i-prepare ko na yung inyong mga load. I-prepare ko na yung inyong mga load at ipapadala na natin yan. So, thank you so much sa inyo ha. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Okay? Walang natalo ha. Naubos. So, okay, hintayin ko po hanggang bukas yung number nyo para isend ko sa inyo. Isend namin sa inyo yung load. Okay po, shoutout po sa inyong lahat. Enrique, Leslie, Jenice, Janessa, Loris, pito po na 30. Hi ka dali, hi ka sa vlog. Isang number lang yon. Hi ka sa vlog dali, hi vlog. Christopher. Hi ka sa vlog dali. Hi ka dali. Hi na. Hi na. Shopee. Hi na. Tapos ka na? Patapos na ako. Hi na. Dali, hi na, hi na. Hi na. Naguling na. Sophie, say bye-bye, Sophie. Say bye-bye na, Sophie. Hi na. Bye-bye. Bye-bye na, Sophie. Hello, suplado si Sophie. Salamat, Clean. Salamat, G. Salamat sa pag-support, ha. Salamat sa inyo.
Enrique, Janice, Janice Derby, Janice Lawrence. Okay. Bye po sa pusa. Bye-bye na mga love. Salamat po sa inyo. Until next week. Abutin nyo ng 10,000, sabihin mo na sa Until next week ha. Mag-aya kayo next week. Para mamigay si Kuya Ryan ng 2,000 plus yung sa akin. Marami yun. Plus yung bigas, kung may bigas tayo, kung makarami tayo next week. Okay, mga loves? See you po next week. Padala ko na yung ano. Yung number nyo, please. Ate Cooking Vlogs, number mo. Number ng GCash ba yon? Cooking Vlogs, yung number mo, ha? Para sa GCash. Buka, huwag mong ano. Inaasar na ni Ryan. Okay? So, until next week, sinong maraming maaya? Dun, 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 dun. Aprilin, send mo sa akin, Aprilin. Huwag dito, be. Burahin ko to, ha? Ready? Ilo Mix Co-op. DJ Agustin Remix. Gun. Aprilin sa messenger ko. Aprilin sa messenger ko. Bye-bye, everyone. Bye-bye. Subscribe.
Ano FB mo sa ano? Ano pa pangalan mo sa FB? Search type mo nga.